Bakit? Kasi sinasabi niya sa atin na paano makakapasa sa buhay, it is when you bear fruit. Kapag ikaw ay nagbunga. Yun ang sinasabi ko sa atin ng Ebanghelyo natin. Ulitin ko yung kwento ko kanina ko, na kung ikaw ay hindi nakapasa at pag ikaw ay nagrewaling ka, hindi ibig sabihin na ikaw ay bobo o ikaw ay hindi matalino. Ang ibig ang sabihin niya, pag ikaw ay pinagrewaling ka, naniniwala sa iyo ang teacher mo na kaya mo. Yun ang sinasabi ko na ang gospel natin ngayon. Doon ang ating gospel sinasabi na sa ating lahat na meron tayo mga pagkakapalit sa ating mga buhay-buhay. Pero at the same time, sinasabi sa ating ng Panginoon, pwede kang magrebali ka. Kasi magbibigyan ka ng Panginoon. Yun ang sinasabi sa ating gospel natin ngayon na in our life, na kung magrebali ka, kasi naniniwala sa ating ang Diyos na kaya natin maging mabuti, kaya natin gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, at kaya natin gumawa ng mga magagandang bagay sa ating buhay. Yun po ang sinasabi ng gospel natin ngayon. Kinakailangan natin ng revalida every time, every now and then, because God knows that we can do better, and we can do good things, and even we can do the best things in our lives. Yun po ang paniniwala sa ating Panginoon. Pero at the same time, yun po sinasabi